In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panalangin para sa mga anak. Panginoon, taos-puso po akong magpapasalamat sa lahat ng biyaya na aming natanggap. Lalo na po ang para sa aking mga anak. Sa kalusugan po ng aking mga anak, Ama. Panginoon, ako po ay nananalig sa inyo. Naway gabayan niyo po ang aking mga anak. Na sa kanilang paglaki, iiway niyo po sila sa lahat ng kapamahakan, sa mga aksidente at sa mga masasamang tao. Panginoon, tulungan niyo po sana sila na makatapos sa kanilang pag-aaral. Ilayo niyo po sana sila sa lahat ng kapamahakan. At biyayaan niyo po sana ang aking mga anak ng mga mabubuting tao na marunong umintindi at magpapatawad.